Hineses 4.15 at sinabi ng Diyos sa kanya, Kung gayon kapag may pumatay kay Cain, makapitong beses na ipaghihiganti si Cain at tinatakan ng Diyos si Cain upang hindi siya papatay ng sinumang makakakita sa kanya. Ano ang kapakinabangan ng tatak na ito ni Cain? Bakit karamihan sa mga Kristiyano ay tinatanggap ang tatak na ito ngayon? At ano ang kaugnayan nito sa One World Government? at bakit salungat ito sa tatak ng Diyos. Maligayang pagdating mga mahal na kaibigan dito sa channel ng Vince Traveler's Diary. Samahan ninyo po ako para pag-aralan natin ang propitikong babala na dapat ninyong malaman. Ang aklat ng Henesis ay siyang aklat na makikita natin ang panimulang anyo ng minsahe ng Diyos at maabot nito ang ganap na kapanahunan ng kasaysayan mula sa mga aklat ng Apokalipsis. Nang ibig sabihin na kung nais nating lubos na maunawaan ang salita ng Diyos, ito ay ating pag-aralan ng buong, ang buong salita ng Diyos. Ang tanong, ano ba ang marka ni Cain? Marami ang nagmumungkahi na ang marka ay isang piklat o ilang uri ng tato na nangangahulugang simbolismo at sumiping si Cain sa kanyang asawa at nabuntis ito at nanganak ng lalaki pinangalanan niya ito ng Enoch. At nagpatayo si Cain ng isang lungsod at pinangalanan niya itong Enoch na kagaya ng pangalan ng kanyang anak. Hindi ito ang Enoch na, na lumakad na kasama ang Diyos. At mabilis na lumago ang pamilya ni Cain na mga masuwayin kaysa doon sa mga taong tapat na tagasunod ng Diyos. At ang linya ng otoridad ni Cain ay hindi napatid ang nagtayo ng tori ng Babel ay may eksaktong espiritu ng pagsuway na gaya ni Cain. Ang Roma ay may reyna ng langit na may kalong na maliit na bata ito ay linya na hindi napatid mula mula kay Isis at Horus, ang reyna ng Babel. Sa Henesis Kabanata 11, nais ng Diyos na sila ay ikalat sa buong daigdig para maipahayag ang kaluwalatian ng Diyos sa buong mundo. Ngunit ang layunin ni si Satanas na sila ay pagsamasamahin muli sa isang puok ng apostasiya na laban sa Diyos at ang mundo ay patungo doon sa apostasiyang ito. Ang European Parliament Building ay ang muling pagtayo ng Tory ni Babel, si Harry Truman, ikatatlumpot tatlong presidente ng Estados Unidos ng Amerika ay isang 33 degree na premason at sa loob ng premason shrine ay naruroon ang replika ng kaban ng tipan na ginamit ng mga Hebreo sa santuario. Ngunit sa ibabaw nito ay nakalagay hindi lamang ang Biblia nandoon ang Bhagavad Gita ng Hindu, ang tanak ng Hudyo at ang Quran ng Islam. Nag nasumasagisag na nais nilang pagsamasamayan ang lahat ng relihiyon sa mundo. Pansinin mo ang London Olympics. Ang Five Rings of Olympics na ito ay sumasagisag ng limang kontinente bilang one world government. Ngunit hindi kumplito ang Five Rings kung wala ang Capstone ng buwan. Sino ba ang diyosa ng gabi? Walang iba kundi si Isis. Tumpak nila itong pinagla, pinagplanuhan ayon sa astrological at astronomical column calendar na sa eksaktong kabilugan ng buwan ito ay babangon at sasama sa limang bilog upang kumplituhin ang pyramid. Patayo man ito o pabaliktad man ay walang pagkakaiba sapagkat ang pagkakaisang ito ng mundo ay upang salungatin ang sabat at ang mga utos ng Diyos. Balikan natin ang marka ni Cain. Maraming hakahaka tungkol sa markang ito na ayon sa Genesis 4.15 at sinabi ng Diyos sa kanya kung gayon kapag may pumatay kay Cain makapitong beses na ipagiganti si Cain at tinatakan ng Diyos si Cain upang hindi siya papatay ng sinumang makakakita sa kanya. Ang Hebreyong salita ng marka dito ay ut na nangangahulugan ng tanda o atawat na parehong salitang Hebreyo na ginamit sa Exodus 31.13. Tunay na inyong iingatan ng aking mga sabat sapagkat ito isang tanda sa salitang Hebreyo na panunumpa sapagkat ito'y isang tanda sa pagitan ko at sa inyong salinlahi mayroon tayong dalawang marka sa Biblia. Ngayon, ang tatak ni Cain at ang kanyang mga tao. At ang mga tanda ng Diyos kung saan ay ang sabat para sa kanyang mga tao. Ang tanda ni Cain ay hindi pisikal na tatak o marka. Ito ay tanda ng otoridad na gaya ng sabat na siyang tanda ng otoridad ng Diyos. Ngayon, ano ang malinaw na koneksyon ng marka ni Cain sa tanda ng hayop? at inilagay kay Cain ang tatak para maingatan ang kanyang buhay. Opo. Ito ay tatak para mapangalagaan ang buhay. Tingnan natin ang propitikong lente sa Apokalipsis 4.9 at sumunod ang pangatlong anghel na may malakas na sigaw na kung sino man ang sumamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumanggap sa kanyang tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay ay iinom din ng alak ng kagalitan ng Diyos. Ang tatakba na ayon sa Apokalipsis na nakalagay sa noo at sa kamay, ito ba ay nag-iingat ng buhay? Ang sagot ay opo. Pero hindi dito pinag-uusapan ang perspektib ng Diyos. Ang tinutukoy dito ay ang pananaw ng tao. Ang aklat ng Apokalipsis ay naghayag na ang tatak na ito ni Cain ay gumagawa ng pagbabago sa pananaw ng tao. Na kung ano ang mangyayari sa kanila kapag tumanggi sila na tanggapin ang tatak ng halimaw? Na ayon sa Apokalipsis 3.15, sila ay papatayin na gaya ng pagpatay ni Cain sa kanyang kapatid na si Abel dahil sa isyo ng pagsamba. Ang kung sino man ang walang tatak ng halimaw ay papatayin ng mga mananamba na gaya ni Cain. Ang Antikristo ay magbibigay ng kanyang tanda na kung Nais mong mabuhay, ikaw ay mananatili sa isang kondisyon na kailangan mong gawin na tanggihan ang ikaapat na utos, ang tanging utos na nagsasangkot sa pagsamba. Ang kapapahan ay magsasabi na kung tinanggap mo ang tanda ng ngayop na siyang linggo at huwad na sabat, ay maiingatan mo ang iyong buhay matatagpuan natin sa kwento ni Cain at Abel ang paglalarawan ng tatak ng halimaw. Ayon sa isang aklat ng Science of the Times na isinulat noong December 23-1886 sa kaso ni Cain at Abel, may dalawang klase ang mananatili sa mundo. Hanggang sa katapusan ng panahon, si Cain ay kumakatawan sa mga nagdadala ng prinsipyo at mga gawa ni Satanas na sumasamba sa Diyos sa pamamaraan na kanilang pinili na tulad sa pagsamba sa araw ng linggo. Paano ang karamihan ng mga Kristiyano ay pinili nila ang tatak ni Cain na siya rin ang tatak ng halimaw? Paano panuuri natin ang bidyong ito? Sabbath for the man, that the man is the more important issue, not the day, but the man. Are you following what I'm saying to you? And that is exactly what Jesus did. He fulfilled the law just like he said he would. That is why we are no longer under the law. And that includes the requirements to keep the Sabbath. He is the new covenant. It's all about him. It's not about keeping this rule or that rule or keeping that day or that day. It's about Jesus. Now, Jesus never said a word about keeping the Sabbath that we can read in the New Testament. And the Sabbath was made so that we can rest. It's the time, yes, to worship God, but it Ito ang mga klase ng mga mananamba na kagaya ni Cain na kinabibilangan ng pinakamalaking bilang ng mga huwad ng relihiyon. Relihiyon na nakabatay sa prinsipyo ni Cain na ang taong yaon ay nakadepende sa kanyang sariling merito at katwiran para sa kaligtasan. Karamihan sa mga ekristyano ngayon ay sumasamba sa linggo bilang banal na araw na walang banal na otoridad na nagmula sa Biblia. Si Teddy Jake, Joel Osen, si Pope Francis, Pats Robinson at marami pang iba ay nangangaral na kagaya ni Cain na hindi itinuturo ang sampung utos ng Diyos. Hayaan lang nating sumamba ang mga tao ngunit nakalimutan ang ikaapat na utos ng Diyos kung saan sinabi ng Diyos alalahanin. Hebreo 11.4 dahil sa pananampalataya sa Diyos si Abel ay nag-alay ng mas mabuting handog kaysa inihandog ni Cain. Kaya naman si Abel ay kinilalang matuwid na tanggapin ng Diyos ang kanyang handog na kahit patay na ay nagsasalita pa rin siya sa pamamagitan ng pananampalataya. Si Abel sa katapusan ng panahon figuratively ay magsasalita at magpapatutuo at naglalarawan ng mga mananamba na natatanggap ng tatak ng Diyos sa kanilang mga noo na sila ang mga nagsisitupad ng utos ng Diyos na gaya ni Abel. Kaibigan, hayaan mong tayo na nasa grupo ni Abel na sumunod ng utos ng Diyos nang dahil sa biyaya ng pagliligtas ng dugo ni Yesu Kristo. Maari bang pakitype sa inyong mga comment section i-aalay kong aking buhay kay Yesus. Patuloy lang tayo, kaibigan, dito sa programa ng mga istorya, propesya, at mga katotohanan mula sa Biblia.